Hello? Bang! Oh. Balik din. Sigurado ka? Kaya? Sige. Pare. Adi, bus makad eh. Katlabot, trabahador ako, bus laya. Bahala ka, sige. Pre. Adi, bus di ka, Adi. Di ka pa nga nautot, mabaw natin babot. Ay, bus. Kano ka dito sa passing ka, ada? Wait! I'm not just passing. Ako tagiya nga di. Oh, good man ano, bus. Sorry, bus. No. Ay, dere akong sorry. Ibang kansuldo, usa ka tuig. Bus. Ano? Pero manimo ako papaagi. Dara, bus, kay... Ano, bus, meron ano pa kaya... Di ba, bus, sa card, kumaya kang luto. Oh, sorry, nagdog ko kung kasi nga itong guard. Good man ano. Pero wala nga. Ay, nilimlim. Ano, bus? Ay, nilimlim nga. Ah, ito nagtatrabaho, di radto na pestoro ba kay napokus ko na yung pagtrabaho. Siya ba? Oh. Ah, ito lagi nagtatrabaho. Pero hindi nga. Di rin lagi mo sa tiyan na Pwede ako sugo. kay, der, kadto manayag din mo kung hindi mo yung serbuhan. Basta babalatuan. Diri ko na. lagi mo sa diri lang. Cellphone, gusto mo? Oh. Look. Kising man layanin. Ay, ngibos sa bulangan nga hawak ko. Oto. Len? Ay, lim. Bas, sa kong bas. Lim, ayun. May ikot nga trabaho! Nakaturog! Hoy! Buti na! Kamu doa! Opisina ko! Dali! Opisina ko ah! Pwede ka mong doa! Ikaw ha! Ikaw! Last name mo adlaw yan ah! Tawagan ko ako sekretary ah! Hello? Oo. Sige. Okay. Ikaw oras trabaho, ikaw tulog-tulog ha. Wala ka gawa sa buhay, kundi tulog lang ha. Ikaw bantay dito, tapos ikaw naman, konsinti mo to. Wala hiya tong trabaho. Lugi ang negosyo sa'yo. Pre. Pagto na lakad bala, kastigong ko yun. Ano? Ano sabi mo? Well, sir, joke lang nga. Kasi nga ako namamasay yung tay ikaw niyan. Kay kapoy katrabaho. Gano ba? Pinusa. Oh, bila parusa. Ganyan dapat gawin mo sa akin ha. Sir, kay siya ito yung lot sa kagatrabaho. May napapansin ko bagay ako. Anong tiralot yan kapoy. Agad ito kaya trabaho na gamot yan ayad ng mga kuhan. Damo yan na ayad. Gamot yan ayad, sir. Kita ka man mga dati ng mga truck na roba. Ito, yan ayad yan. Nakita doon. Nagagana na lugod. Gano ba? Di ba dapat tanggalin yun? Siyempre, trabaho. Dagod yan. Pinanglaman yung kaway. Mada sa badiya. Ang mga ninda, dili kong tayagin ko kuhan. Papasabot tayo yung pera. Hala, sige. Mag-sorry na lang ako, Kalimlim. Sige. Hala, tuod man siguro ya ka ni Jud. Natrabaho gud talaga hiya. Nala ko na mag-sorry. Limlim. Ako bila agaron mo, sorry sana ako ha imo. Ako gibuhat sa imo ba? Eh, ibusahan ko man gud ikaw. Gasi ko dili kay ikaw na trabaho. Tapos makikita ko ikaw na trabaho ngayon. Pero kabara ka,
May dari mo 30 man sa akon. Basta lelem, ako bahala mo. Ako anuin ko nala sweldo mo ha. Igbawon ko nala mo sweldo. Para di ka mabido sa akon ha. Pero kung gusto mo suyuin kita. Basta taasan ko mo 13 month ha. Meron ka regalo ha akon ha December. Okay little lem ha. Basta imo trabaho dida. Upayala ha. Lem? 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 Ay, piste, nakaturog man ini. Hoy! Di kang yan alas na mo ito ha. As di mo na ito yan ha. Tuwain mo sildo nga to opisina. Piste. Pare. Istorya ko sir, tumuod good man nila daw maning trabaho asya ka nagkikinaturog. Ano man, kumusta man nagsuray mo sir? Oo pare, nagpanaya ako, sorry. Ah, balit gan mo, ba ito yung nagsuray na imo? Yan, tatagan ko na ko yan 30 month pay. Kasi kailangan nito Ay, mga anak. bulit Bulit gid. yan, ako nagbahala ako. May gawa po rin yung business team. Gabi na lang ako naging ikaw lagis. Eh pag-awa pare, Yan, nulod pa rin. alas di ko na yan na. Nulod ka mas na. Panaliwat ako. Na ano? Nakaturog. Unyag lang ko na nga ni sir nagpalusot na ako. Pinaturog ka na. Bahala ka daw dito.